kasama ko din sa paglaban na ini, si Dr. Edgar Garcia, ang Provincial Director sa Sorsogon Provincial Hospital. Kanina, nandun kami sa Holy Spirit Academy kasi ano na po niyan, actually, 50th anniversary ng Holy Spirit Academy. Sa Irusin, 50 years ng Holy Spirit, ang SSPS Congregation, 100 years na sa Pilipinas. Pero nandito ako ngayon para i-share sa iyo kung ano man ang naaraman ni bilang doktor, kung ano ang epekto nito sa mga tao. Unahon na ito, bago na ito pag-usapan ang sinasabi nila na royalty tax na benepisyo, pag-usapan muna natin ang safety nito. Inabot na mo sa mga geophysicists, mismo sa kumpanya na Sumac Model Industries, si Mr. Felisberto Manieha. Sa iyo po siya na geophysicist na nagkanina din sa Irusin noong 1989 at saka 1983 pa, nag-adal sila din. Aram na niraan mga lugar na butangan nila si Wells. Ang butangan nila sa Wells, mayroon sa Bagsangan, sa Mapaso, mayroon sa taas doon kara Mr. Ortube, mayroon din sa ibutang sa Monbon mismo sa San Benon, meron sila doon na-identify na reservoir, doon sila magdidrill. Ang sa yung lugar na pagbubutangan si well pad, ang ino-occupy niya na space, 2 hectares. Kasi pag naghimo kasi well pad, mahimo ka man doon si swimming pool na paglalagyan mo ng hinukay mo. Kasi ang hinuhukay sa irarong sa lupa sa geothermal fluid, kumukulo yan at mainit ang lumalabas, may kasamang heavy metals. Yun nga ni ang concern na mo bilang mga doktor kasi kung halimbawa makontaminate ang water natin, ang groundwater level kasi nasa 10 to 300 meters deep. Ang drilling will be around 3 to 5 kilometers deep. Sabi na mo, bago naman sila mag-drill na umabot ng 3 to 5 kilometers deep, dadaan na muna sa 10 to 300 meters. Paano nila mag-iwasan na hindi madadaanan ang inaagihan sa tubig? Kasi ang problema pag nakontaminate ang tubig, pwede rin makontaminate ang ato inumon, pwede rin makontaminate ang irrigation water. Na-absorb po sa paray ang arsenic na manggagaling doon sa geothermal fluid. Ang arsenic poisoning po ang pinakahagupan namin bilang doktor kasi wala po kita dinisin pang-detect mo na laboratory. Wala pa available sa atin. Ang isa pa, yung pang-treat dito na antidote, hindi rin available sa mga drugstores. British anti-lumicide at saka dimercaprol. Just in case magkaroon po kita sinirong sa dinakaso, yun ang ato magiging bore din sa ato lugar. Sa sayo po na mga 5 megawatts po ang na-degenerate niyan. Kaya kung ang target po sa lugar nato mga 40 o 50 megawatts, o baka napulo po na wells ang i-drain nila. Kaya nga ni 8 na barangay po ang identified na pagbubutangan sa na well, yung pagbuhukayan nila. So ang mga lugar po na hindi na-apektado, maaari pong paalisin ang mga tao doon kasi hindi naman pwede na magdidrill sila kasi ang mga tao sa paligid, maaari din silang maapektuhan. Babayaran na lang po ang lupa nila. Kanina nga sabi ni attorney, dapat po ang mga tao na informant lang sila. Kasi ang iba din ng mga ng mga lugar, dili sila nasabihan na kung magdidrill doon sa lugar nila, maaari din naman kung may mga nakailista doon, papahalion sila. Babayaran na lang ang lupa nila. Sabi nga ni attorney kanina, kasi invited guest speaker namin si attorney Fortes para magsalita po kasi sa legal implications naman ito. Kasi hindi lang po ito environmental impact ang pinag-uusapan natin, kasama din po ang health impact dito at saka yung legal implications doon sa mga nakatira sa mga malapit na yun. Sabi ko nga, yung mga nakatira halimbawa doon sa Monbon, Bagsangan, kasi identified na talaga ito na areas na pagdidrillan, dapat butaan mga tao doon, na-informan lang sila kung sakasakali, kasi kung sila ang maapektuhan, buti kung may titulo ang lupa, kung wala, paano yan mababayaran, idadaan yan muna sa korte. So yan ang mga impact nito na dapat po maarawan sa mga tao na ito din. Kasi kung sakasakali, pag nag-umpisa na po ang drilling at napayagan po ito ng government, wala na po tayong magagawa kasi for every well na i-drill, that's worth $5 million. Direct na yun ma-atras kasi daghano na ang ginastos nila. Sa rupa po na winuwori namin, ang cooling tower po na ginagamit nila
turbina, gumagamit po yan ng around 11,000 liters of water in 24 hours. Isipin na lang niyo, ganun kadami. Ang anin po na 6 cooling towers will use around 20 million tons of water in 1 year. Yun ang gagamitin niya. Kung maiimot niyo sa YouTube kung ano ang cooling tower, pwede niyo yan i-search. Parang nagkukuran sa Suludsan building. Sa dako-dako na building, parang nagkukuran. Ganun kadami ang tubig na ginagamit nila. Kung nagiging steam yan, hindi lahat mariinject yan. Kasi sabi nila, hindi makukontaminate kasi i-reinject naman pabalik sa ilalim ng lupa. Kung nire-reinject, hindi mo mariinject ang naging steam na. So eventually, kaya nga may nakabutang na shutdown and abandonment phase after 25 to 50 years kasi kung wala na makuha na tubig sa irarong sa lupa, i-abandon na ang planta, lilipat naman sila sa ibang lugar. Kaya kung mapapansin ninyo, bumabalik sila after 20 to 25 years. Halimbawa, di rin siyang patuloy niyan, babalik pa rin sila at babalik kasi nandito ang resources sa Irusin. Ang kontrata po, overdose ang kontrata, 25,000 hectares. Ang Irusin, 15,880 hectares lang. Kaya kaipuhan niraan lima na punto para mag-generate ng electricity. Ang sabi nila sa Department of Energy, kaya nila mag-generate ng 1,300 megawatts. Isa ako, kung 50 megawatts pa lang, at sa bawat well, that's 5 megawatts per well, 10 kagad ang i-drill sa atong na lugar. Kung diin man yung i-drill, binanggit ko na kung diin ang mga lugar, magmangno ang mga lugar na yon kasi ang mga drilling na ginagamit nila, parehas na sa ginagamit sa pag-drill ng Sorrento except na mas mataas, 42 meters high. Tinatakpan nila yung truck para di rin mapansin. Ginagamit nila, inilulusot ang mga truck sa gabi para pag-travel, di rin mapapansin sa mga tao. So magmangno ang mga lugar ng mga binanggit ko kasi yan po ang mga site na na-identify magdi-drill dito. Halos mismo yun sa drilling company na ang kanirahin na si Mr. Felix Berto Maneja. Tagabulan po yan. Yung kasamahan niya dito noon, si Mr. Jimmy, si Engineer Jimmy Bragata. Way back 1983 at saka 1989, nandito po sila sa EOC. Nagtatrabaho pa sila dati sa PNOC. Ngayon, independent na sila konsultan. So araman po nato ang epekto nito at magmanglo kita kasi lahat po kita ng taga-EOC maapektuhan. Si Dr. Edwin Tan kanina, panay ang tanong niya, sabi niya, kung nagkaroon po dito ng drilling at saka natuloy po ang project, ano po ba ang short-term at saka long-term effects? Ang tinatanong po niya, yung guest speaker namin, si Engineer Virgilio Pangayanan, kasi po siya, nasa drilling po siya nung time na gumagawa ng drilling dito sa Bacman. Naka-assign siya sa Bacman at saka naka-assign siya sa Tumunan. Ang sabi nga ni Engineer, ang problema po yung monitoring. Kasi po, pag nag-umpisa na po, hindi na tayo masyado nagmamonitor kung may contamination sa water. Unlike po sa ibang bansa, may nagmamonitor talaga ng tubig. Dito sa atin, walang ganong nagmamonitor. So yun ang problema natin. Ang implementasyon ng batas, masyado tayo maluwag. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana po nakakuha kayo ng information dito sa concert. Salamat Abe, Doktora. Tama po yun. Bago tabi ang Bacman, bakit man dito geothermal. Ang nauna na geothermal sa Bicol ang tiwi. Sa ito na panahon, ang tiwi, sikat sa mga hot spring, cold spring, parang bulusan, parang Irusin, meron tayo sa Binon. Pero ngayon tabi, ito na mga hot spring sa cold spring sa tiwi, nagkawarara, nagmara. Kasi na-pump out, hinigo po ng geothermal. Kaya ang tiwi, imbis na tourist attraction o destination, naging distraction po. Na raon ang tiwi, nabansot kumbaga yung kanilang pag-asenso, progreso. So, ang problema niya sa tiwi, mas kilala sila sa geothermal. Habang tabi kita na maabot ang panahon
maagda kita sa mga bisita, irog sinin ato mga performers. Kanina ka mo sa Erosin, kanina ka mo sa Bulusan, kay imudon ta ang geothermal. Diri mo mga DNS, mas may maghihapon kung mag-iimbita kita sa mga bisita. Kanina ka mo sa Erosin, kay makarigos kita sa San Pinon. Kung payagan ka ang geothermal, mawawara tabi ni na ato mga hot spring din sa Erosin, mama sa Bulusan. Alright, ang susunod na